Hello guys! Welcome back to my channel. For this vlog, ipapakita ko po ngayon sa inyo kung anong nga ba yung mga materyales na kakailanganin natin sa paggawa ng isang portrait. So bago tayo magsimula, out ko nga pala muna yung dati kong estudyante sa ALS, si Christine Sabit. Then yung mga estudyante ko ngayon sa Mulawi National High School sa grade 10, si Nato Marayag, James Posadas, Eureka Mosca, then Samuel Bandol. And guys, for more videos, please subscribe to my channel and huwag nyo na rin pong kalimutan pakiclick ng notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming uploads. So, hindi ko na ito patatagalin. Let's do this! So, yan. Ito na guys yung mga materials natin na kakailanganin para sa paggawa ng portrait. So, yan. Meron tayo ditong mga lapis. Meron tayo ditong mga pambora. Meron tayong paint brush, blending stumps, cotton bud, then tissue. At meron din tayong sharpener. Yan, made of alloy. Then, meron din tayo ditong liha. Ayan. Dito sa lapis, ang pinakakailangan lang natin dito o madalas na magamit pagdating sa lapis ay yung ito, itong mga to. Itong 2B, 4B, at saka 9B. Yan, itong tatlo. 9B, 4B, then 2B. Itong 2B, ito yung mga kadalasang makikita ninyo sa mga Mongol. Ito yung katumbas ng Mongol 2, 2B ibig sabihin, 2 blackness. Ayan. Tapos, 4B, 4 blackness, then 9B. Ayan. Kumbaga, habang pataas ng pataas yung number niya, ibig sabihin, pa-darker din nang pa-darker yung kulay niya. Ayan. Ayan. Tapos, meron din tayo dito. Ayan. Mechanical pen. Ito. Ito ay 0.5. Tubi rin to. Kasing itim niya lang itong tubi na to. Pare silang tubi. Yan. Tubi. Tubi. Ang kagandahan lang ng mechanical pen ay hindi mo na siya kailangan tasahan. Yan. So, i-press mo lang to. Pe Press mo yan. May kita nyo lumalabas na yung yung dulo ng lapis niya. Ayan. So, di mo na siya kailangan tasahan. Kasi pag napudpud siya, ayan, tapos press mo lang siya ulit. Then, tulak. Ganoon na siya. Kagandaan pa nito, meron na din siyang eraser. Ayan, mono eraser siya. Maganda tong mono eraser niya dahil maganda siya pang gamit sa mga detalye. Yan. Unlike nung mga pambura natin dito na makakapal, ito ma manipis lang siya, maliit, mas matatarget niya yung mga details na part nung ipoportrait ninyo. Yan. Tapos, sa mechanical pen, pag naubos na yung graphite nito sa loob, meron siyang mga, yan, mga bala. Ayan. Ayan. Ayan yung mga LED niya. Ayan. So, marami siya. Ayan. Kaya, mas ginagamit ko itong mechanical pen. Especially kapag gumuguhit ako ng sa outline. Ito yung mas nagagamit ko. Ayan. So, bakit nga ba 2B 4B, then 9B lang. Kadalasan na nagagamit. Ayan. Ganito kasi siya. Itong 2B, usually gagamitin natin yan kapag nag-create tayo ng nag-create tayo ng mga outline. Outline pa lang yung ginagawa natin. Ayan. So, maganda gamitin doon yung 2B. Then, kapag nag 4B na tayo, dito na yung kapag uh, medyo may depth na o lalim na yung yung portrait na ginagawa natin kasi mas dark na to. So maganda to gamitin sa mga um, anino, ganon yung shadow ng mga portrait ninyo, yung may mga malalim na parte. Yan, 4B. Tapos kapag 9B, eto na yung mas magandang gamitin dun sa um, buhok nung ano, nung ipoportrait ninyo, dun sa mata niya. Kasi eto yung pinaka um, darker na kulay. Ayan, 9B. Ayan, ngayon guys, ite-testing na natin yung iba't ibang shade niya, itong 2B, 4B, then 9B. Unahin muna natin 'tong 2B. Testing natin siya i-shade. Ayan. 2B. Tapos, next naman ay 4B. Ayan. Sa 4B, Yan, kung mas may kung may kita ninyo, mas darker siya ng bahagya kumpara dun sa nauna na 2B. Ayan. Ito yung sa 2B, sa so 4B. Ngayon, itesting na natin ngayon yung 9B. Ayan. 9B. Testing natin siya, guys. Ayan. Nakikita ba ninyo yung ano niya? Mas smooth siya. Gamitin. Ayan. Tapos mas makikita ninyo na mas darker siya. Ayan. Ayan. Ngayong na-shade na natin siya at nakita na ninyo yung kaiba ng 2B, 4B at 9B na ang pinakamataas pala na o pinaka-dark dito sa mga label ng lapis ninyo ay itong 9B. Ayan. Itong 9B. Ngayon, since na na-shade na natin siya, subukan naman natin siya ngayong i-blend. So, paano natin siya i-blend? Gagamitan natin siya ng mga blending materials natin. So, ano ba yung mga blending materials natin kanina? Eto. Ayan. So, eto yung mga blending materials natin. Tabi ko na muna to guys, ha. Ayan. So, meron tayong tissue. Meron tayong cotton bud. Meron tayong paint brush. Then, blending stamp. Sa blending stamp, meron tayong mga iba't ibang um, sukat ng blending stamp. Pero ang usually ko lang na binibili, ito. Ayan, itong number 5, the number 1. Magandang gamitin number 5 kapag yung gusto nyong i-blend ay malapad. Kunwari, ayan, gusto ko siyang i-blend ng mabilisan. Ito yung maganda gamitin. Pero kapag meron akong maliliit na detalye na ayun lang yung gusto ko i-blend, ito yung maganda gamitin. Ito, itong blending stamp number 1. Ngayon, bakit ang dami nating mga blending material o materials? Kasi may iba't iba rin silang gamit. Kapag gusto mo na yung pagkaka-blend mo, halimbawa dito sa tubi ay medyo dark, Ayun, pwede kang gumamit ng blending stamp. Try natin guys ha. Ayan. Ayan. So, sa pag-blend, pa-circular motion lang siya Ayan. Ayan, so kung mapapansin ninyo, unti-unti na nagsasama. Ayan. Ayan. Diba, napansin ninyo, ang blend natin ay 2B gamit itong blending stump na number 5. Ayan. Kung niyo, ninyo, medyo dark yan. Pero kapag ginamit natin itong paintbrush na number, ito, number 6 na paintbrush, may pagkakaiba na. Press to be. I-blend natin siya ngayon. Testing natin. Kapag itong paintbrush. brush Yan. Yan guys, ano napansin ninyo? Parehas tubi, tama? Yan. Yan. kung mapapansin niyo guys, gamit yung blending stamp, pares lang natin siya pinend. Ayan. Ito, tapos ito sa paint brush. Kung mapapansin niyo mas dark. Kapag ginamit yung blending stamp, yung magiging blend mo, mas dark. Pero kapag itong paint brush yung gamit mo, mas soft lang yung ano niya, yung pagkakablend niya, hindi siya ganoon ka-dark. Ayan o. Ayan, pero parehas lang sila 2B. Ayan. So, ayun yung gamit ng blending stamp. Ngayon, pat pa tayo may cotton bud, tapos may tissue. etong cotton bud at saka tissue, alternative lang natin to. So, syempre, if ever na walang pambili ng paintbrush, walang pambili ng blending stamp, meron tayong alternative. So, hindi na kailangan gumasos. Pagpakita ka lang sa bahay nyo ng cotton bud pwede na, hindi na kailangan bumili. Then, same thing with tissue. Ayan. So, parang ganun lang din siya. O, kunwari, ito namang tissue. I-blend natin daw sa 4B. Ayan, o. Oh. Ayan. Gamit lamang yung tissue, hindi na gumastos. Ayan, 'di ba? Ngayon, meron din tayo cotton bud. 'Yan, gamitin din natin siya pang-blend. Circular motion lang din. Ayan, nagsama-sama na. Ayan, so, i-continue lang na i-continue hanggang sa mapansin ninyo na talagang blended na sila. Ayan. Yung iba kasi guys, ang ginagamit mo sa pag nag yung mga daliri nila. Pero ang problema kasi doon, kapag daliri ninyo yung ginamit ninyong pang blend, ang mangyayari doon, meron tayo tinatawag na yung mga smudge. Yung mga smudge na yun, kunwari, katulad nito, halimbawa, um, eto, nagkaroon siya ng smudge kanina. Ayan. Yung mga smudge na ganyan, hindi nyo na yung basta-basta matatanggal kasi may smudge siya. Ayan. So, yung mga kamay natin, nakakapag-create din ng ganun. Kaya, hindi advisable na gamitin yung daliri pang blend. Ayan, kung ganyan. Ayan. Tapos ngayon, meron yung daliri mo. E, paano kapag habang gumagawa ka na ipahid mo, edi dumumi patuloy yung gawa mo, nagkalat pa. Kaya mas advisable na paint brush or blending stamp yung gamitin. Ayan, so, ayan. Tapos na tayo ngayon sa mga blending stamp, mga materials natin pang blend. Punta naman tayo doon sa mga pambura natin. So, tabi ko na rin to. Mga blending stamp. Ayan. So, punta naman tayo ngayon dito sa mga pambura. So, katulad nga kanina, may pambura yung mechanical pen kanina. Ayan. Pambura siya. So, ito na yung mga pambura natin. Ito, maganda tong pambura na to kapag malakihan yung gusto nating burahin. So, mag kunwari ito, gusto kong burahin lahat. Maganda na to gamitin. Ayan. Tapos, ito naman, ito naman yung nating needed eraser. So, K-N-E-E-D. E-D. Yan, needed. Yan. So, parang ano lang siya. May pagka... Kasing spelling siya sa tuhod, pero hindi siya tuhod. Okay? So, eto parang clay lang siya. Yan. Parang clay. So, pwede niyo siyang i-adjust sa kung anong form yung gusto ninyo. Pero, hindi siya clay. Pambura siya. So, subukan natin. Eto, halimbawa, ito, burahin natin. Ito. Ayan. So, itong needed eraser, maganda siya kapag meron ka lang gustong ilighten. Oo, may part kang gustong ilighten. Ayaw mo naman siyang totally burahin. Pero, nakakabura din to totally. Pero kapag yun nga, may gusto ko lang i-lighten yung pagka dark niya, so maganda to. Tulad nito, oh napansin niyo guys, na lighten na siya. So katulad din dito, try natin i-lighten. Ayan. Hulmahin natin sa kung anong gusto natin. Ayan. Siguro gawin natin yung bilog. Ayan. Bilog. Ayan. Sige. Ayan guys. Nakita ninyo. Ayan, di ba? Naglalighten siya. Ayan. So, ganyan yung gamit ng kneaded eraser. Taga-light up lang siya ng mga darks na mga dark na part. Ayan. Tapos, ang kagandahan pa dito, hindi siya katulad nung iba na, ano na, katulad nito, mapupudpud na, unting-unting mauubos. Ito, pag gusto mo siya linisin, igaganyan mo lang siya. Ayan i-form lang siya ulit, then okay na siya ulit gamitin. Yan. Pwede na ulit. Yan, ganun lang siya. Yan, kaya maganda rin yung needed eraser. Kagandahan pa nito kapag may mga maliliit kang detalye yung gustong i-light up or, or i-lighten, pwede mo siya i ma papunta doon. Halimbawa, doon sa mata, may gusto ka lang na burahin doon. Eh, hindi mo naman pwedeng eto gamitin mo kasi pag eto yung ginamit mo, ang laki nito, baka yung buong detalye ng mata mabura. Kaya ito dapat yung maganda gamitin or etong mono eraser ng mechanical pen. Yan. So ito yung advisable din na magandang gamitin. Ayan. So ito naman din. So tapos na tayo dito ngayong gamitin 'tong mga pambura. So ito na halimbawa. Dito na tayo sa liha. Nasaan na yun? Eto, itong eraser, hindi ko naman na siya explain. Pero maganda lang din kung gagamit kayo ng alloy na sharpener o pantasa. Kasi eto hindi siya kinakalawang. Unlike ng mga ibang sharpener, yung mga plastic, mababasag, ganun, mabilis masira. Eto, pang matagalan nyo na magagamit. Yan. Tapos itong liha, baka nagtataka kayo kung para saan siya. Ayan. So, ang gamit na itong liha para sa dito sa paper stamp or blending stamp. di ba kanina ginamit natin siya guys? Ayan. Nagkaroon siya ng ayan, ng yung sa graphite kumapit na sa kanya. So, ang gamit na ito, itong blending stamp pala, gawa lang din siya sa papel. Ayan. Kaya kung gusto natin to malinis, So, gagawin natin gamit tong liha. Yan. Ano lang natin sya dyan. Yan sa liha din. Ayan. Yan. Okay na sya. Pwede nyo na sya ulit gamitin. Yan. So, yan guys. Ito na yung mga materials na kailangan natin sa paggawa ng portrait. Ayan. Ayan guys, so dito na po magtatapos yung video tutorial natin ngayon sa araw na to. So guys, thanks for watching!